ang naging paborito mo pa ay pula. Daig mo pa ang mga toro kung manggigil at mangolekta ng red flag, no? Binabaliwala mo ang mga senyales na delikado ka ngayon sa kaharutan mo. Wow, biglang nagiging colorblind sa watawat, tapos magrereklamo kapag na-trauma. Nako po. Kung pinili mo na lang sana yung singkit na palangiti. Di sana masaya ka ngayon. Kaya ako sa'yo, piliin mo ko. Anyway, mahal. Ano nga sa'yo? Kimchi no imnida. Aish. Namiss kita na. Andito na naman ang Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, Kimchi no. Makakasama mo ko 69 tayo. I mean 6 to 9 p.m. Wala 6 p.m. hanggang 9 p.m. Nakikinig ka ngayon sa Santo Papa ng mga green flags. Oo. Ako yun. At concern ako ngayon kasi ang daming tulad mo na risk taker at madalas binabaliwala ang mga red flags. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 early signs na ang tao ay red flag. Na kapag nabiktima ka, ay nako, ginusto mo na talaga yan . Ito na, makinig ka. Ito yung una. Ang unang early sign na yung kaharutan mo ay red flag, masyadong mabilis ang galaw. Kumbaga the moves, yung halos first meeting nyo pa lang kung saan-saan na napapadpad yung kamay. Uy, applicable to sa babae o kaya sa lalaki . Di ba may mga ganun? Kaya ingat-ingat ka, mahal, kasi yung mga ganitong red flag, baka gusto lang makascore. O kaya naman first meeting nyo pa lang, nag-I love you na agad. Wow, mahal agad. Naku, magtaka-taka ka kung ganun. So hindi ka pa nga kilala ng lubusan, tapos parang kinukuha lang yung loob mo kasi nga gustong tumikim. Naku, pag nakita mo na yan, mag-alangan ka na agad. At isa pa lang yan. Pero parang check na agad yung kadate mo . Anyway, mahal, dalawa pa sa aking pagbabalik. Ang pangalawang sign naman, kaya wag mong ililipat ang radyo at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At kapag nasaktan ka pa, ewan ko na lang. Metro's #1